What's up guys, my name is Sid and welcome back to my channel. And our goal is not in her. So guys, itong vlog na to is actually dedicated para sa ating mga kaganapan para sa ating Noche Buena. And at the same time, I'll teach you some of my techniques and tips para sa ating mga lulutuin mamaya. And at the same time, I'll be showing you a sneak preview of our mga kaganapan at ang kasayahan namin every Christmas. Yan, it's actually a tradition already ng aming family where we get together in our house. Ayan, konti lang naman kami kaya guys, you don't need guys to worry about things. Tsaka magkakapit-bahay lang naman kami ng mga family members ko. I'll get back to you guys. Papakita ko sa inyo yung ating paghahanda para sa ating Noche Buena. So I hope you guys are going to enjoy this vlog for today. Ayan, papunta na tayo sa baba. Let's go. Ayan, sino ba yung mga nandito sa baba? Ayan, nandito yung mga babies namin. Hello, this is, syempre, the mommy, si Paris. Hello. And ito si Sydney. And this is Milan. Hi, Milan. And, ayan, with my sister. Anong handa? Palabok. Palabok? Ano pa? Tapos may blueberry cheesecake. Taray! Pero mas excited ako sa sa porchetta. Porchetta or pork belly. Ayan, at dito na yung aking mother. Ayan, ano bang lulutuin natin for Noche Buena? Hindi ko alam kasi siya ang gagawa, hindi ako. Ang gagawin ko lang yung vegetable salad. Ano? Taray! Ikaw, ano ba, mother, ang wish mo for Christmas? Maging lang kami, safe. Safe? Opo. With beef? Safeguard. Tapos, maging mabait ang mga anak ko. Bakit hindi ba kami mabait? Mabait naman. Hindi magbago. Ikaw yung magbabago, ma. Ano ka Oo. pa? Ikaw pa. Minsan iniinis mo ako eh. Ay! Ikat natin yung chai, ha? Bakit naman kita iniinis? Kasi minsan pinapatawa mo lang ako. Nakakainis ba yun? O sige na, maluto na tayo. Papa! Wow, hello! Anyway, so ang ating mga lulutuin for today are the following. Una, yung ating pork belly. Si mother, sabi niya kanina, magluluto din siya ng salad para healthy naman tayo. And at the same time, I'll be cooking as well palabok, spaghetti. Tapos, meron na din tayong embutido. Ayan, homemade to guys, pero sobrang sarap. Ang kapal-kapal niya na, pero sobrang siksik talaga siya sa laman and at the same time, sa lasa. I'm really excited to cook and I'll be showing you in a bit. So mag-iisa tayo. Magawa tayo ng palabok sauce. Ayan, nalagay na natin yung ating shrimp. I love pepper. I love paminta. Do you? Nalagay na natin yung ating hinimay na tinapa. Ayan. Di ba naging food vlog na talaga to? No? Pero meron namang nabibili guys na crush na tinapa. Amoy ano na talaga siya. Tinapa. Magtaka ka kung ibang amoy niya. Then we'll be putting water. Char. Ayan, lagyan na tayo ng tubig. And maglalagay din tayo ng shrimp cubes. Ayan, so lagyan na natin. Yung iba tinutunaw to. Ako dinediretso ko na. Pareho lang naman. Yan, antayin natin lang kumulo. While nagpapakulo tayo nito, we're actually going to prepare for pasta nito. Pasta ba ang tawag dyan? Rice noodles something. Rice noodles. So, char. As you can see, lumapot na yung ating sauce. Naglagay ako ng konting cornstarch. And at the same time, naglagay din ako ng crushed na chicharon. And lasa, taste test. Taste test tayo. Okay na. Jollibee. Yan, di pa po kami tapos. Right now, nagpe-prepare na ako for our beef stroganoff and for the toppings. May hack ako. Ganito, bukas ng itlog. Wow. Crack. Ay! Oh, ano? Crack mo na. Tapos i-roll mo. Mas madali na siya mabuksan. Easy. At the moment, napakadami na naming nagawa in fairness naman. Tapos na yung ating pag-chop para sa ating easy caldereta. And may mga spring onions na rin tayo. And at the same time, cooking na po ang ating crispy lechon belly. And at the moment, I'm actually cooking our caldereta. Ayan, parang samgyup lang siya. O, diba? Ayan, excited daw kumain.
Dynamite! Kinukook na natin din yung beef stroganoff. Pagod! Char. Alright, so while cooking, Blackpink. And at the same time, right now, still cooking the beef stroganoff, creamy beef stroganoff. And at the moment, malapit na din po matapos yung ating pork belly. And, diba, ang dami kong ginagawa. At the same time, habang yun ay naluluto, I'm also cooking our cheesy beef caldereta. Wow! Malapit na din ang ating lechon belly. Wow! Ayan na ang ating crispy lechon. Sobrang crispy. And after 8 hours of tirelessly cooking, dami-daming naluto today for Noche Buena. And here it is! Tada! Ano masasabi mo? Hi! So, ang menu namin is... Wala naman kung sinabing anong menu. Okay, so so exciting to celebrate Christmas this year. Yeah. Anyway, ayan na. Tapos na. Ayan, before natin makalimutan, lagay pa natin yung ating mga Christmas gifts. Hindi pa natin nalalagay under the tree. Ayan na siya. So, since tapos na tayong mag-prepare naman tayo ng damit natin for tonight. Let's go! Kumusta yung food? Ano? Wow! Ha? Wow! Kumusta yung food? Wow! Kumusta yung food? No comment. Kumusta yung food? Yon! Kain na kaya kayo? Kumusta ba yung food? Kumusta yung food? Ready na ba to eat, mami? Yeah. Say hi sa vlog ko. Vlog? Oo. Hi. Hello. Ang lola. Si Mama say, oy, sa mga single po dyan. Kainan na! Ayan, kumakain na tayo ngayon, no? Hello! Ano yung favorite mo na niluto ko? Lahat. Wow, taray! Hindi yung lahat niluto ko, paano yun? Ikaw, anong favorite mo dyan? Wala pa nga. Sorry. Ikaw, Chay? Beef stroganoff. Very creamy. They're eating already. Nakaubos na yung ating lechon. Oh, grabe. May masasabi ka na ba? Paubos na? Ano favorite mo? Chicken. Chicken? Hindi ka niluto. Mama mo nagluto niyan. So, hatiin na natin yung ating homemade blueberry cheesecake. Wow! Wow! Sa akin na lang. Okay, go. Ikaw sa plato mo sa sa plato mo. Hindi pa yung lasing. Pero, oh. Sample! Oh, paano? Sample. Pag ganito, mapapanalunan mo 20 lang. Ay, hindi, palintalo. Sakto! Dapat eksakto. Balik ka, Paris. Pila na. Ayan na! Guys, excited na ba kayo? Yeah! Bumaba yung pila! Salika, Luna. Mga young at heart. Ilang taon ka na po? Po? Ha? Eten. Oh, ito na! 1, 2, 3! Ay! 20. Kung dito, edi 20.
Grabe talaga ang coaching! May coaching! Ah! 50! Yay! Kami matatanda! Okay! Masaya! 1, 2, 3! Lula, ang bilis! Ayan na, ayan na, ayan na! Ayan, oh. Sa kanan ng 500. Oh! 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 Ako naman! 1, 2, 3! Hoy! Lugi, lugi! Mag-gift giving na guys, exciting. Wow! audience lang kami. Wow, may mga gifts pa! Thank you, Ann and Arian. Thank you sa toothbrush. Kay Jay, asa si Jay? JJ! One, two, three. Request ko to eh. Wow, grabe talaga, tiba-tiba si Lula. Oh, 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 oh. Alright, smile. Ayan na, ayan na, ayan na! Pila na, pila na, pila pa daw, pila pene. Kathleen! Sorry, dali na! Wow! Lagpas! Wow! Ay, wala na? Wala na ba? Wala na ba? Oh, meron pa! Dapat palakpakan! Palakpakan! Pag di masaya, di bibigyan! Sasayaw muna! Sasayaw na muna! Sasayaw! Pila na daan. Wow! Oh, Karen, di ko kumain. Oh, Karen! Karen! Mabagal. Parang bitin, Tito. Motivation. Ay, malapit na. Wow! Yan, Lula. Maganda yan, Lula, ha? Diary, ha? Pag di ka pa nagka-muscle ka, yan. Wow! Wow! Mabukas na siya. Original, o, di ba? Ganda ba? Maganda. Wow! Maganda ba? Maganda. Suot na. Taon na lang kay Tito na. Pagod? Paris, pagod ka? And yun guys, that ends our vlog for today and I hope nag-enjoy kayo. Medyo di na tayo masyado nakapag-vlog sa latter part kasi nag-inuman na lang kami ng mga tito at mga tita namin. And I hope na-enjoy niyo yung journey sa pag-create ng Noche Buena Feast. So far sa feedback naman ng aking family members, sobrang natuwa sila sa aking mga niluto. Sobrang na-appreciate ko yun kasi cooking for them is actually a happy pill for me. This is once a year na gathering
maging ang lahat ng family members namin dito sa Bicol. And guys, huwag kayong mag-alala, baka iniisip nyo, ayan, bakit walang social distancing and everything kineso. Huwag kayong mag-alala kasi magkakapit-bahay lang naman kami ng mga kapamilya ko. So, Merry Christmas! I would like to thank all of you sa lahat ng mga nag-comment, for sharing, and for liking, and for subscribing to my YouTube channel. Sobrang na-appreciate ko kayong lahat, guys. Thank you so much. That's it for my vlog and see you next time.